Good morning, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Ngayon ay gagawa tayo ng Videoke box. Ayan, nagguhit na ako ng pattern. Mamaya tatabasin natin. At kung bago ka pa lang sa channel namin, paki-like, share, subscribe na rin sa mga para lagi kayong updated sa aming mga video. Ngayon ang gagawin natin ay DIY Videoke box. Sarili natin gawa ito. So ngayon, umpisa na natin ang pagtabas ng ating box.
tapos natin ating video box. Gantiin na lang ang gagawin natin, butasan na lang natin yung sa harap, pintuan, at saka babalutan ng ating wallpaper ginamit ko dahil wala akong mabiling formica dito sa aming probinsya, kaya pansamantala wallpaper muna. Order pa tayo sa Maynila ng formica, saka natin papalitan. So ayun na po, nabuo na po natin ang ating video. Okay, the next day. good morning. Dito ngayon ang araw na ito, magkakabit tayo ng speaker. So ayan, nalagyan na natin ng capacitor at saka resistor. DIY lang to. Kung sa tingin nyo mali ang aking pagkakabit, comment sa baba kung ano ang tama pagkakabit. Kung itong resistor dito, paki-comment na lang sa baba. Nalagyan na rin natin ang ating mid-range 6.8 microfarad ang nilagay natin. Ang ating tweeter ay 2.2 microfarad at ating resistor ay 5 watt 10 ohms. So ayun na nga, pakita ko sa inyo kung ano ang gagamitin nating speaker. Ang ating base, dalawa ito siya, Kevlar 300 watts. Ito siya di 12 300 watt 8 ohms. Ang ating mid-range Kevlar ating horn tweeter ito. Ang ating bullet tweeter, titanium tweeter 100 watts. So yan, ito ay parallel lang po natin itong dalawa, isang wire lang po ito sila. Okay, so pisa na natin.
Sabi mo,